Dear Love, ako si Charis. Simpleng empleyado ng isang kilalang collection agency sa Manila. Hindi ako pala kaibigan. Hindi ko kakausapin pag hindi ako kinausap. Sa kabila nun, nagkaroon pa rin naman ako ng isang kaibigan sa katauhan ni Nadia. Welcome sa team! Huwag sana kayong mape-pressure kung itatabi kayo sa mga tenured agents. Ganyan ang seating arrangement para may mag-guide sa inyo kapag naguguluhan or may questions kayo. Ay, ganun po ba? Hindi po ba pwedeng i-request kay TL na kami na lang magtabi-tabi since naging malapit na kami tatlo during 10 days training? Oo nga, medyo nahihiya pa kami makisama dahil di pa namin kilalang iba. Don't worry, mababait naman ang mga makakatabi nyo. Wala namang problema sa akin. Basta shorty, panalo na. Ikaw talaga, Princess Rachel. Shorty talagang habol mo kaya nag-apply dito, no? Baka naman pati supervisors natin patusin mo, be. Kayo talaga, puro kayo kalokohan. Sa tingin ko naman, hindi sila mahihirapang i-approach kayo. Parang kaugali nyo rin naman yung mga tenured agents. Talaga, Mr. Matt? Pwede mo ba kami bigyan ng konting background sa mga makakatabi namin? Oo naman. O ikaw, Rachel, si Miss Jenny ang makakatabi mo. Marami kang matututunan sa kanya in terms of negotiation. Mahinahon ng boses niya kaya minsan sinasamantala ng mga kliyente at nasisigawan siya. Kawawa naman si Miss Jenny. Buti na lang, ako ang itinabi sa kanya dahil may pagtatanggol ko siya sa irate clients. Ang OA mo naman, be. Harutin mo lang si Miss Jenny. Yung mga katabi ko kaya, Mr. Matt. Si Mr. Angelo ang makakatabi mo. Kabaligtaran kay Miss Jenny. Napakalalim ng boses niyan. Kaya kahit mga irate clients, napapatiklop niya. Matututo ka rin sa mga strategies niya. Ang swerte mo naman, be. Parang anytime, pwede kang magpa-headlock kay Mr. Angelo sa laki ng biceps niyo. Sa akin, Mr. Matt, si Charis daw po yung makakatabi ko. Oo. Tahimik lang si Charis. Kahit may kanego siya sa call, mahina pa rin ang boses niya. Pero maganda ang performance niya kahit nung first month pa lang niya dito sa team. Huwag kang mag-alala. Mabait at makakausap mo yang si Cha. Tara, ipapakilala kita. O Rachel, Prime, punta na kayo sa mga makakatabi nyo. Sige po. Thank you, po, Mr. Matt. Charis, si Nadia. Siya ang makakatabi mo. Walk her through sa araw-araw na gagawin nyo. Alam mo naman, iba ang training sa actual na trabaho. Ay, hi po, Miss Charis. Nice to meet you po. Hi, nice to meet you rin. Dear Love, sa halos isang buwan naming magkatabi ni Nadia, ay hindi ko pa din masabayan ang kadaldalan niya. Ayos lang naman sa akin yun, dahil kahit papaano ay napapangiti niya ako sa mga kwento niya. Sa kadaldalan niya ay naikwento na niya sa akin pati ang personal niyang buhay. Palagay ko ay nadadala ng maayos si Toby ang kanilang relasyon, dahil hindi naman sila magtatagal ng 8 years kung hindi healthy ang pagsasama nila. Nga pala, di ba sa Montalban ka rin nakatira? Hindi ka ba lugi sa pamasahe? Ang layo ng biyahe mo eh. Sinusundo naman ako ng boyfriend ko araw-araw, kaya nakakatipid ako. Ang swerte mo talaga dyan sa boyfriend mo. Iilan na lang yung lalaking araw-araw mag-effort para masundo ang girlfriend. Swerte rin naman siya sa akin, no? Sa gando kong to. Ako na to. Ano pa hahanapin niya? Disney princess. Baliw ka talaga. Anyways, nakita mo ba yung revised schedule ng lunch break natin? Ay, may sked na ba? Okay, check ko. Ano ba yun? Nahiwalay pa ako ng lunch break kay Rachel at Prime. Ito naman. Ang mahalaga, makakain ka. Teka. Kasabay ko pala yung mga kaibigan mo. Alam ko na. Charis, magpalit na lang tayo ng lunch break. Ako mag-12, ikaw naman ang mag-11. Pwede naman. Inform mo na lang muna si TL. Thank you, Charis. Lifesaver ka talaga. Dear Love, sobra ang closeness ng magkakaibigan.
Araw-araw makikita mong nagtatawanan during lunch. May mga times nga lang na sabay-sabay silang pumasok ng late. Hindi naman sa nagtatampo ako, yun lang talaga ang napapansin ko. Bukod doon, parang hindi na sinusundo si Nadia ng boyfriend niyang si Toby. Parang si Rachel at Prime na din ang kasabay na umuwi ni Nadia. Ay nako, bakit naman nagsabay-sabay sa pag-absent sina Nadia, Rachel at Prime? Hindi pa nag-inform. Charis, may balita ka ba sa kanila? Sa pagkakaalam ko, Mr. Matt, gumimik sila kagabi. Baka may mga tama pa kaya umabsent ngayon. Makaka-receive sila ng memo kung masusundan pa ang ganitong behavior. Oh, ayun na pala si Nadia, Mr. Matt. Good morning, Mr. Matt. Pasensya na po, lalita ko. Nadia, let's meet sa conference room later. Copy po, Sir Matt. Pasensya na po ulit. Umupo ka na. Ano ba nangyari sa'yo? Bakit mugtuyang mga mata mo? Pwede ba tayong magsabay mag-lunch mamaya? Ha? Di ba nakipagpalit ka sa akin ng lunch break dahil gusto mong makasama sina Rachel at Prime? Masyadong mahaba kung ikwento ko ngayon. Papaalam na lang ako kay TL na masama ang pakiramdam ko para makapag-break ako na maaga. Ano? Naging jowa mo si Rachel? Hinaan mo naman yung boses mo, baka may makarinig sa atin. Tumuha ka pa ng tibo habang kayo pa ng boyfriend mo? Naguguluhan ako sa balita mo. Kahit naman ako naguguluhan. Bigla ako na-curious sa nararamdaman ko nung mga panahong madalas kong nakakasama si Rachel. Diba, alam mo namang ugali na ni Rachel ang mangharot na mga babae. Bakit ka nagpadala? Huwag mo na ako sermonan. Pakinggan mo muna ako. Okay, sige, tuloy mo. Makikinig ako. Lasing na lasing ako kagabi, kaya nagpaalam na ako sa kanilang mauuna na ako umuwi. Nag-insist naman yung jowa ni Prime na ihatid na ako sa labas at ibubuk ako ng ride. Tapos? Hindi ko na masyadong alam ang nangyari. Basta pagka-uwi ko, tinadtad ako ng chat ni Prime at galit na galit. Paghalikan daw ko sa jowa niya. Nalaman ni Rachel, kaya nakipaghiwalay siya sa akin. Nakipaghiwalay sa'yo si Rachel? Ilang buwan na ba kayo magkarelasyon? 3 buwan. Mga 6 months na kayong proby sa company. Ibig sabihin ba nito, 3 buwan ka ding nagpalandi bago ka na-fall sa kanya? Parang ganun na. Hindi lang ako na-broken, Charis. Nawalan rin ako ng mga friends. Nawalan ako ng kasabay sa lunch at kasabay sa pag-uwi. Ano na lang sasabihin ni Toby pag nalaman niya to? Well, alam na niya. Ano? Bago ko pa to i-open sa'yo, sa kanya ko muna sinabi ang lahat-lahat. Ibang klaseng babae ka rin no? Hindi ko nga alam kung ano ba talagang gusto mong mangyari sa sarili mo. Napaiyak nga ako sa reaksyon ni Toby. Akala ko, makakarinig ako ng mga masasakit na salita. Akala ko pagbubuhatan niya ako ng kamay. Pero, mas nangibabaw sa kanya yung pangunawa. Naramdaman ko ang galit niya pero iyakap niya lang ako pagkatapos kong aminin sa kanyang lahat. Ang swerte mo talaga kay Toby. Kung ako ang nasa katayuan niya, malamang. Kahit 8 taon na tayong magkarelasyon, hihiwalayan na kita. Kaya nga sobrang nagsisisi ako sa ginawa ko. Oh, ano nang balak mo ngayon? Hindi ko pa alam. Sobrang nasasaktan pa rin ako. Hindi ko naman sila pwedeng pilitin na pansinin ako. Kaya ako ngayon ang didikitan mo. Ay, ang gawin mo, bumawi ka sa boyfriend mo at patunayan mong pinagsisisihan mo ang mga kagagahang ginawa mo. Kahit mahal ko si Rachel. Pwede ba? Ayusin mo ang desisyon mo sa buhay habang may chance ka pa. Charis, Oh, Toby, ikaw pala. Kumusta si Nadia? pina-absent ko muna dahil mataas pa rin ang lagnat. Pwede ba kitang makausap kahit saglit? Oo naman. Sakto, wala akong kasabay. Si Nadia lang kasi talaga ang kasabay ko during lunch. Tungkol sa nangyari sa kanila ni na Rachel at Prime.
Gusto ko sana magpasalamat sa'yo dahil nandyan ka para damayan si Nadia. Wala yun, ano ka ba? Bukod kasi kina Prime at Rachel, ako lang ang naging malapit sa kanya since ako ang una naging katabi niya sa prod. Ikaw, kamusta ka? Kamusta kayo? Ang totoo, nasaktan ako nung aminin ni Nadia ang lahat sa akin. Biruin mo, 8 years na kaming magpartner pero nagawa niya pang makipagrelasyon sa iba. Ang mas masakit, sa tibo pa. Pero ano bang magagawa ko? Kundi ang patawarin at tanggapin siya. Alam mo, hanga ako sa katatagan mo. Pinagtaksilan ka na nga ng girlfriend mo pero nandyan ka pa rin para unawain siya sa lahat ng bagay. Ganun naman talaga dapat sa isang relasyon. Kailangan magpakatatag ng isa kapag sinusubok ang isa. Palagay mo ba magtatagal kami kung walang bigayan? Give and take nga, di ba? Forgive and forget. Hindi ako perpekto at wala din akong balak na buhatin ang sarili kong bangko. Pero hindi ko susukuan si Nadia. Dahil nakipagrelasyon siya sa isang tomboy lang. Maraming bagay na wala kay Rachel na siguradong meron ako. Swerte nga si Nadia sa'yo. Thank you for reaching out to us today. If you have any questions or need further assistance, feel free to contact us again. Have a great day. Ano yan? Sinong kachat mo? Parang kanina ka pa type ng type dyan. Oras ng trabaho, Nadia. Ay, wala lang to. Yung trainee kasi, chinat ako, may tinatanong. Ay, teka, CR lang ako ha. Ay, sige lang. Check ko nga yung bagong sked ng lunch break. Angelo, 11. Rachel, 11. Jenny, 11. Uy, 11 pa rin ako. Tapos si Nadia, 12 na. Ayos lang as long as hindi niya kasabay ng break si Rachel. Ay, andiyan ka na pala, Nadia. Oh, magkasunod kayo pumasok ni Rachel ng prod. Oo, nagkasabay lang. Di ko naman alam na magsi-CR pala siya. Yung bagong sad ba yan? Ay, matingnan niya. 11 ako at 12 ang lunch break mo. Okay ka lang? Gusto mo makipagpalit ako kay Prime para sabay tayo at sabay sila ni Rachel? Ay, hindi na. Nakakaya kila TL. Baka sabihin, lagi na lang tayo nakikipagpalitan ng break time. Sundin na lang natin kung anong nasa sked. Sure ka ha? O sige, ikaw bahala. Nadia, lunch na ako ha? Oo, sige. Eat well, cha. Ay, nga pala, may client ako. Nagpapatawag ng 11:30. Okay lang ba kung ikaw muna kumausap? Alright. Sige, ako na lang tatawag. Thanks, Nadia. Teka, may chat si Toby? Cha, pumasok ba si Nadia? Naglalapit na naman ba siya kina Prime at Rachel? Dear love, totoo nga ang kasabihan. Birds of the same feather flock together. Hindi ko na ikinagulat na magkakaayos silang tatlong magkakaibigan. Hindi na din ako masusurpresa kung magkakabalikan sila ni Rachel. Matagal ko na kasing napapansin ng mga palihim nilang pag-uusap. Nahiya lang siguro si Nadia na aminin sa akin ng totoo. Malamang kasi alam niyang hindi ko sila kukonsintihin. Nalulungkot lang ako kasi feeling ko ginamit niya ako ng mga panahong hindi sila maayos ng magkakaibigan. Kaya pinili ko na lang din na lumayo sa kanya. Ayokong dumating ang araw na magkakaproblema na naman sila. At ako na naman ang tatakbuhan niya. Ayoko na gamitin ulit niya ako. Bukod pa sa I cannot tolerate cheaters.